Gusto nyo ba makagawa ng ganitong candle holder? Mga beshi, mga friendship, mga guys. Panoorin nyo ang video na to kung gusto nyo makagawa ng ganitong ano, DIY candle holder. Kaya nyo lahat. I hope na magustuhan nyo to. Panoorin nyo. Blast the block. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hello friendship! Welcome to my channel again. At saka ngayon, today meron na naman akong bagong i-share sa inyong craft ideas. At I hope na magustuhan nyo to. So let's start it! Hi guys, yung iba, alam na yung mga nakapanood noon ng video ko about sa mga collection ko. So, isa sa mga collection ko is mga candles. So, kung may candles akong collection, syempre, kailangan meron akong mga candle holder. So, ngayon guys, ang isi-share ko sa inyo ay gagawa tayo ng DIY candle holder. So, ang ating gagamitin, syempre, ito pa ring plastic bottle ng soft drinks. Tapos, red na siya, yung panali. Parang wall siya, guys. Wall, parang ganun wall. Tsaka, ng tissue. Kung meron kayong ganito lang yung sa ng tissue, yung sa ilalim, yung box, kailangan natin to. Tsaka kailangan natin ng colored paper. Colored paper, ito siya. Ang colored paper ko guys dito is sticker na siya na pero kung wala kayo any kind of colors, tsaka ito may anong tawag nito? Panchak parang ang tawag niya, pero meron siya ang tawag dito, parang nagko-color ano ba yun, parang starry sorry hindi ko alam kung paano sabihin, basta yun na yun. So at saka kailangan natin din ng blue. So, umpisa na natin mga guys. So guys, start na tayo. So itong bote ng ng soft drinks, yung dito sa taas, ikakat natin dito sa may ng tawag dito, label. Yung label niya dito. Diyan ang ikakat natin, ianuhan natin ng boyfriend. Anuhan natin, tapos ikat natin, ikakat ko lang, hindi ko papakita sa inyo mga guys. So ayan mga friendship, nakat ko na siya, ayan, parang siyang cup. So ngayon, ang gagawin ko ay etong red na paper, iano natin guys, yung iano ko dito, susukatin ko siya, tapos gugupitin natin yung circle na sinukat natin, kagaya nito. Gano lang tayo, ayan guys, yung circle na to is gugupitin natin, dapat sana sa taas pala. So ayan na siya guys, na circle. So, yung circle na yan, gugupit natin siya. Sandali. Hindi ko lang pinapakita yung gunting, guys, kasi hindi ko alam kung siya, yung hinigpitan ni Lolo.
So, ayan guys. Circle na siya. So, anuhin natin. Igupit-gupitin natin muna. So, ayan na mga friendship. Ito na yung ginupit natin na ano. Ngayon, kasi may pandikit na siya. Ang gagawin natin is ididikit na lang natin siya dito. Yan. Dikit natin siya. Ayan. Nakadikit na siya mga friendship. Lahat ito, papadikitan natin lahat ng pula. Ng pula. So, mga friendship, ayan na siya. Nalagyan na natin ng colored paper or sticker ang ating bote, ang ating Ngayon, gamit natin ang white na sinulid na wall. Hindi siya sinulid, makapal. Natin dito, natin ng glue. I-glue natin siya dito mga friendship. So, be careful kasi mainit itong glue. Maano yung kamay nyo, mainit, mapasok. Ayan. Ayan. Oh, init lang. Kaya be careful mga friendship ha, kasi mainit eh. Ayan, ipapalibot natin siya mga friendship. So mga friendship, ayan na siya. Nalagyan na natin ng colored paper or sticker ang ating bote, ang ating Ngayon, gamit natin ang white na sinulid na wall. Hindi siya sinulid, makapal. Natin dito, natin ng glue. I-glue natin siya dito mga friendship. So, be careful kasi mainit itong glue. Maano yung kamay nyo, mainit, mapasok. Ayan. Ayan. Oh, init lang. Kaya be careful mga friendship ha, kasi mainit eh. Ayan, ipapalibot natin siya mga friendship. So, ayan na siya mga friendship. Nalagyan na napadikitan na natin siya ng white na So, ngayon, itong ng tissue, gugupitin natin. Hanggang dito lang kailangan natin. Okay? Wait lang. Ayan mga friendship, nakat-natahan natin siya. So, sa desired na. Ngayon, ang mangyayari, ilalagay natin siya dito. Mga friendship. So, wait lang. Ayan mga friendship, gamit natin yung paste. Ayan. Natin ulit dito. Tapos, itong red na sinulid. Yung red na sinulid, natin dito. Yung natin dito.
Ito yung ano natin, yung ano ng tissue. Ilalagay natin ito dito. Papadikit natin dito. Mga friendship. Yan. Ayan. Ganun lang siya mga friendship. I-ano natin. Again, bahala kayong maging creative kung anong kulay ang gusto nyo. Tsaka kung anong klaseng, kung panali ang gagawin nyo or kahit anong klaseng panali. So, ayan guys, gamit pa rin yung glue at saka ito na i-glue natin dito. I-glue natin siya. Tapos, itong ginawa natin na ilalagay natin siya dyan. Ayan. Tapos, lagyan ulit ng glue para hindi siya matanggal. Ayan. So, ayan na mga friendship. Meron, hindi pa to tapos. Ito mga friendship, yung para siyang ang tawag niya? Ito pang sequence, parang mga botones, pero half lang siya. I-glue natin. Glue natin siya, tsaka dito ididikit natin dito sa dito, ayan, dikit na natin dyan. Yan, dikit natin para magmukha siyang mamahalin plastic Tupperware. Mamahaling plastic Tupperware para sa friendship mong plastic. Ayan. Ayan o. Ayan mga friendship, kung meron kayong styrofoam na ganito or maliit na box, anuhin nyo yung balutin nyo. Kagaya ko, babalutin ko itong may sticker ulit na colored paper. Ibabalutin natin siya. Ayan, babalutin natin siyang pag ganon. Wait lang. Dito sa ginawa nating box mga friendship, again natin ng glue, tapos i-glue natin dito sa gitna siya. Ayan, para hindi siya hindi siya talaga i-glue-gluehan din dito para fix ang glue niya, hindi siya talaga matutumba kahit kailan. So ayan, hindi na siya matutumba mga friendship. Wait lang. Ayan guys, lagyan natin ng kaarti-artihan na. Ayan, kaarti-artihan. Ayan, yung natin, yung yung butterfly naman, lagay natin dito, umaakyat
yung mga butterfly. So, ganun lang ano yung mahilig kasi ako maggawa-gawa ng mga creativity, yung ganun, mga sharing ideas, guys. Parang naano ko na to yung parang nakasanayan ko lang to nung bata pa ako. Pero syempre nung bata pa walang mga ganitong mga accessory. Ngayon na meron na, ngayon ako gumagawa. Ayan. So ayan na mga friendship, ang aking ginawang candle holder. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, may mga nilagay na lang akong mga ano para maganda tingnan. Ayan. Tapos ito yung candle. Ilagay natin dyan yung candle. Ayun. Ayun na siya yung candle holder natin. Tapos, ayan mga friendship pala. Pwede yung ganitong candles, kahit anong candles ang ilagay nyo, ayan, or itong candle, or itong candles, ayan, ganitong candles, or kahit anong shape ng candles, pwede, kaya maganda, diba? So, ayan siya, friendship. Sinindihan natin yung candle. Ayan. So, ayan, mga friendship. Ang ating kandila. Ang ating candle holder. Diba? Maganda siya. Tapos, ilagay natin dito sa baba yung isa ding candle. Oh. What can you say, mga friendship? Sindihan natin din yung isa. So, ayan, friendship. Ayan din yung isang candle na ano. Tapos, ito dito sa taas. I hope, friendship, nagustuhan nyo itong aking share sa inyong video. If you bago lang kayo sa aking channel, please subscribe. And comment as well, like kung pwedeng mag-likes. Thank you for watching once again. I love you all. God bless.